Manila Broadcasting Company. The #1 radio station in the province of Laguna. This is 106.3 Radyo Natin. Bringing us together, keeping you in touch. Radyo Natin. Halina't pakinggan ang boses ng kababaihan, ating talakayin, ating himayin, kasama ang mga eksperto. Pag-usapan natin ang iba't ibang isyung pangkababaihan. Alamin natin ang iba't ibang karapatan ni Juana. Ito ang programang Pulso ni Juana. Handog ng Gender and Development Office ng Calamba City. Ayan, isa pong magandang tanghalian sa lahat ng ating mga taga-subaybay sa radyo at sa atin pong FB Live. Isang masarap na naman pong talakayan ngayong tanghalian ang aming hatid sa inyo ngayong araw ng Martes. Ngayon po ay itutuloy natin ang ating napahapyawang pinag-usapan na may kinalaman po sa gender mainstreaming. Pero ang atin pong pag-uusap nito, syempre, meron munang pagbabalik-aral. Yan. Kaya samahan niyo po kaming muli. Maya-maya lamang po sa isang oras na kwentuhang may kabuluhan at dagdag kaalaman. Ako pong muli ang inyong kapulso, si Naya. At good day po sa lahat ng ating mga kapwa Kalambenyo at Kalambenya. Kamusta po ang lahat? Ingat-ingat din po sa init ng panahon. Kung wala din naman pong importanteng gagawin ay huwag munang lumabas ng bahay. Stay inside the house muna tayo, pero kung maging sa loob ng bahay ay mainit pa rin, sa mga mahahanging area po tayo maglagi. Ayan, so gaya po ng sinasabi kanina, ang talakayan ngayon ay karugtong ng ating naging topic last week. So medyo bibigyan diin lang natin ang entry points and levels of gender mainstreaming. Kaya tutok lamang po, ugaliing makinig, manood, matuto at makilahok. Sa amin, ito po ang inyong kapulso, Jasmine P. Seaman. Magbabalik po kami pagkatapos ng isang awitin. Kahirapan, kaya mong labanan. Ang iyong karapatan, hindi mo bibitawan. Ang karahasan, di mo papayagan. Ang iyong kaalaman ay sadya mong yaman. Sa dilim mo papansin ang iyong taglay na liwanag. Kumikinang umaapaw sa kagandahan. Sa tibay mo't husay, talisay kang tunay. Mahalaga ka talaga sa ating bayan. Kamangha-mangha talaga, Juana. Di ka kukupas dahil ikaw ay ginto. Ginto. Ikaw ay ginto. Kapaligiran sa'yo'y mahalaga. Bigay mo malasakit na walang katapusan. Kalusugan mo't prinsipyo ay mahalaga. Lahat tayo'y pantay, hindi dapat na iba. Ang iyong kalaman di babahagi sa karamihan. Hindi ka panghihinaan. Kahit ang mga batang kababaihan, magtaglaring ka mangha-mangha. Kamangha-mangha talaga, Juana. Di ka kukupas
sila pupunan. Ikaw may karapatang magdesisyon. Ang bagong sa ekonomiya ay hindi naiba. Hindi naiba sa aming kalalakihan. Isigaw sa maglabayan ang iyong kakayahan. Sa kaunlaran na kayang yung maiambag. Ikaw dito dapat bigyan ng Sa karangalan. tibay, mapusay, dalisay kang tunay. May paglading ka ng hamangha. Kamangha-mangha talaga kuwana. Di ka kukupas dahil ikaw ay kamangha-mangha talaga kuwana. Di ka kukupas dahil ikaw ay ginto. Ginto. Ikaw ay ginto. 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 Ikaw ay ginto. Ikaw ay ginto. Ayan, Kapaligiran. Ikaw ay ginto. Yan po ay galing pa rin sa TCW Archives po. At ito po ay lagi-lagi na po nating napapakinggan sa atin pong programa. Sana po sa ating mga kababaihan matanim na talagang tayo po ay mga ginto. Yan. Sa ating magbabalik sa atin pong topic last week. Yan. Ito po yun pong intro sa gender mainstreaming. So ano nga po ba ito? Para saan po ba ito? Paano po ba ito ginagawa, ma'am? Yan. So sa atin pong pangunahing source sa ating mga tinatalakay, syempre po ang atin pong source of information pa rin po ay galing po sa PCW. So ayon po dito, gender equality as the goal, gender mainstreaming as the strategy. Di ba po, tama naman po, ma'am. Para po magkaroon tayo ng equality, kailangan po ay ma-mainstream ang GAD. So, sabi dito, gender mainstreaming or gender and development mainstreaming or GAD mainstreaming po is the major global strategy for ensuring that the government pursues gender equality in all aspects of the development process to achieve the vision of a gender-responsive society where women and men equally contribute to and benefit from development. Its importance has been extensively discussed since governments committed to this concept in the Beijing Platform for Action during the 4th United Nations World Conference on Women in 1995. So, ang gusto pa rin po talaga natin is makita po ang gender equality sa lahat ng development process. Yun naman po talaga ang gusto nating mangyari. Yun ang pinaka-goal. Yes, ang pinaka-goal. Wherein men and women, they are equally benefiting to, at saka benefiting from and contributing to development. Yan. So, nakapaloob na po yan dun sa konsepto ng Beijing Platform Action po. For action po pala. Sabi po dito, it endeavors to look more comprehensively at the relationship between men and women in their success to and control over resources. So, pinag-uusapan pa rin po dito kung ano po ba ang access at control ng mga babae at lalaki sa mga paraan para sila po ay umunlad or sa mga resources po. Kahit po sa decision making, dapat meron po silang say pareho. At saka syempre may benepisyo at may reward po sila na nakukuha sa kung ano man pong sistemang bumabalot po sa kanila. Organization man po yun, sa government po man yun, or sa buong lipunan man. Yan. Yun ang So, sinasabi. lagi tayong nakafocus dun sa relasyon Yes, ma'am. ng babae at lalaki. Yes, ma'am. Kung Tama. paano sila nakakakuha o nakaka-benefit dun sa mga programa ng Yes, gobyerno. opo. Yes. So, hindi na lang siya nakatutok lang dati sa kababaihan. Kasi dati, di ba, ang GAD ay nakaka-focus lang sa Nagsimula kababaihan, po yung yun sa women in development. Opo, yes. So, dahil ngayon ay binago natin yung pananaw, gagawin natin, tinitingnan natin yung relasyon ng dalawa, ng babae at ng lalaki, dun sa pag-benefit at pag-contribute dun sa development. Tama. Kaya ginawa siyang gender And development. Ayan. Tama po yan.
Sabi dito, the process of gender mainstreaming necessitates the transformation of institutional structures. So, kapag nag-gender mainstreaming daw po tayo, nakikita po rito na kailangang matransform ang structure ng mga institusyon. Pag ba transformer, ibig sabihin, mababago. Yes, magkakaroon ng pagbabago. Even yung ating kultura, kasi minsan po may mga bagay sa culture natin na nakakabuti para sa atin. Yes. At meron din namang hindi na dapat pang gawin or ipagpatuloy dahil hindi na po siya nakakabuti. Maging yung mga practices kung saan po may kinalaman ang gender. Yan. So, sa halip po na maging hadlang ang gender para po umunlad, gawing paraan po yung ating pag-aaral sa gender or yung gender mainstreaming para po tayo ay Umunlad. Ayan. So, napakaganda naman ng goal natin. Yes, tama po. Yes. So, dahil binabanggit po ang gender mainstreaming, ano naman po ba ang ibig sabihin ng mainstream? Yan, sige po. So, sabi dito, the mainstream is an interrelated set of dominant ideas, values, practices, o kasama din ng institutions and organizations that determine who gets what. Amen? Who gets what? Within a society. The ideas and practices with the mainstream tend to reflect the reinforce each other and thus provide a rationale for any given allocation of societal resources and opportunities. So, alam mo dun nung nagdi-discuss tayo ng mainstreaming, ang lagi kong nakikita dun na example is yung ilog, yung pagdaloy, Yes, ma'am. yung mainstream ng river. So, ganun daw dapat ang mangyari sa GAD, sa Gender and Development, na sumama siya sa agos Yes, ng tama po. pagpatakbo ng sa lahat sa atin sa pamahalaan at sa Yes. ating society, sa Yes, ating tama po. lipunang kinabibilangan. Yan. So, becoming part of the mainstream means women and men have equitable access to resources, including opportunities and rewards. Yes, tama It po. implies equal participation in influencing what is valued and shaping options within society. And number 2, sharing equitably in the benefits of development. Yes, So, dapat pareho. Both men and women ay magbe-benefit sa development. Yes, ma'am. So, and then, offers the opportunity to influence who does what in society. Sino ba yung Yes. who does what? Who does, Si who does. Who does what? Sino yung mga gumagalaw sa lipunan natin? Sinong may nagmamayari? Who owns and can own? Parang familiar sa akin yung mga ganyan, parang gender analysis na pinag-usapan Oo, natin. diba? Parang nandun siya sa criteria ng gender and pag-surface natin ng situation Apo. between men and Yes, women. tama. Who has access to jobs and income? Yes. So, meron tayong mga lipunan o may mga sektor na mas maraming nakaka-access ay babae dahil sa nature ng trabaho. Yes, tama po. No? And then, ganun din. And, vice versa, sa lalaki, ganun din. Who controls the society's resources and institution? Sino ba ang talagang may control sa resources natin? And who makes decisions? Who sets priorities? Yes, So, opo. yun yung mga dapat na nakapaloob dun sa mainstreaming. Yes. So, talagang lahat po. Lahat. So, Lahat. dito inaalis yung lalaki lang. Kayo lalaki, kayo magdesisyon. Di ba? Hindi yun. Kasi, kailangan natin makita dito yung equal opportunity ng Yes. babae. Kasi, ang babae may kanyang galing sa ibang aspeto. Ang lalaki may gandang galing. Pero pag pinag-combine natin yung Mas galing maganda. nila, mas madali nating masusolusyonan yung mga problema ng lipunan. Tsaka may nabanggit po dyan yung equitable. Kasi bukod sa equality, yung equality kasi you are giving equal opportunities, equal all. resources, yes, equal benefits. Pag sinabi naman pong equitable or equitability, tama ba ko? Yes. Equitably yan, tama. Ang mangyayari po is you are giving more dun sa mga Mas nangangailangan. So, combination po siya of the two. Equality and equity. Para magkaroon tayo ng gender justice. Kasi yun yung isa sa mga terms din Yes. po. Na lahat, babae man or lalaki, they have all the chances po for growth and development. Yun nga ang sinasabi natin, di ba, sa GST. Lagi ko tinatanong,
ang GAD ba pang babae lang, 'di ba? Siyempre kasi Philippine Commission on Women, ang lumalabas diyan ang Women babae, women. Siyempre pero pag pinag-aralan natin siya ng mas malalim, sabi nga dito, isa-surface natin yung sitwasyon ng babae at lalaki. Paano kung sa sektor na ito mas nangangailangan ang kalalakihan? O di dapat doon silang bibigyan natin ng tulong, yung equity na tinatawag mo, special attention para mas makita yung need nila doon, yun ang pagpupukusan natin. Yes. Para yun nga, magkaroon ng equality. Yes. Kasi ang equality, tama ka, there is an opportunity open for both. Kaya lang, ang problema, sino bang mas makaka-access this opportunity? Yes, apo. Diba, yung picture nga ng mga babae, pinakita mo, merong racetrack, diba? Yung sa lalaki, walang harang. Pero sa babae, maraming harang. May labahin, may balagang bata, di ba? So, napakaraming harang bago siya makatakbo dun sa takbuhin ng buhay. Yes. So, yun yung kaya pumapasok yung sabi mo, equity. Tama po yun. Yes. Combination po talaga dapat lagi. Hindi po pwedeng ipilit na hindi, dapat pare-pareho tayo. Kahit na nakita mo na ng iyong kasama, let's say for example, sa different needs. When it comes to sa physical attributes po natin. Halimbawa, meron kang kasamang differently abled. Yes. Pilay. Alam nga naman sabihin mo, hindi, manakbo tayong dalawa. Dapat equal ang opportunity. No, bigyan mo po siya dahil meron siyang mas needs sa iyo. Dapat you supply that person kung ano man yung kanyang kailangan. Kasi mas po siya kaysa sa atin. Oo, tama. Yan po yun. So, para yun, may gender justice. Yes, tama po. Yun ang end goal. Yes, opo. Yan. So, ngayon po, dahil nagkaroon na po tayo ng review regarding po gender mainstreaming, let's go to the topic po natin ngayon. Dahil tayo po ngayon ay gender mainstreaming version 2. Yan. 2 po tayo. Part 2 po pala. So, let's go to the entry points of gender mainstreaming. Ano po ba yung sinasabing entry points? Sabi po dito, GAD mainstreaming requires interventions from different stages of development planning processes, from planning to programming, budgeting, implementation, monitoring, and evaluation. So, hindi po pwedeng basta-basta na lang gawin ang mainstreaming. Meron po yung mga interventions or mga hakbanging kailangang pagdaanan sa iba't ibang stages po niya. Mula po sa pagpoproseso, pag-development ng planning po, programming, sa pagbabudget, sa pagsasagawa mismo ng activity, and after po ng pagsasagawa, kahit sa monitoring and evaluation, dapat po incorporated ang mainstreaming natin. So, there are 4 critical entry points to GAD mainstreaming. Ang 4 pong ito ay ito: policies, programs and projects, people, at saka po yung enabling mechanisms. So, these are not in any order of importance. So, wala po siyang, dahil yung naunang sinabi ko, yun ang pinaka-importante. Opo. Lahat po ito may kanya-kanyang importansya. Ano po? A government agency has the option on what entry point to use first. So, ang isa pong ahensya, meron po siyang kakayanan na i-identify na, ito pala yung dapat nating unahing entry point. Ito pala yung dapat nating bigyan ng focus na entry point. They may opt to adopt strategies that characterize more than one entry point. Excuse me. So, pwede po silang mag-adapt ng strategy na pwede po nilang magamit sa higit sa isang entry point. Po. So, pag-usapan po natin, isa-isahin natin yung mga entry points kung saan pwede po nating ipasok ang mainstreaming na po. Una po, policies. This refers to the official statements and pronouncements of support for gender mainstreaming issued by the organization. So, mahalaga talaga ang polisiya. So, ang organization yung ating city government? Yes, sa atin po sa city government. So, this may be in the form of department orders, mga special orders, mga administrative orders, memoranda, memo, and executive orders that spell out the commitment of an organization to pursue gender mainstreaming. Kasi, syempre po, ang anumang kilos ng isang ahensya, especially po ng gobyerno, dapat may kaakibat yan, may mandato yan na may basihan. utos na po. legal. Yes, may utos na legal, hindi po boka lang. Kailangan po may papeles yan. So, sa atin naman sa city government, meron naman tayong mga executive orders. Yes, ma'am. May executive orders po tayo na atin pong sinusunod kung bakit may mga activities po tayo na lumalabas, may kinalaman sa CAD. So, sabi po dito, it also includes national and sectoral plans, specific guidelines, manual of implementation, and the GAD
Framework Strategic Plan. So may plano pa rin. Hindi po talaga ito suntok sa buwan. Yes. Through these issuances, the organization expresses its recognition and acceptance of gender mainstreaming as a critical and legitimate concern even in broad or general terms. Mas mas napapalakas po yung basihan na talagang kailangan na magkaroon ng mainstreaming, ng God mainstreaming kasi may kasulatan mayroon kayong pinanghahawakan. Opo. Kagaya halimbawa ng tayo ang sinusunod natin sa ngayon, meron tayong JMC ng Joint Memorandum Circular from the DBM. Siyempre NEDA. sila yung nag-aano ng budget, NEDA, which is the planning, sila yung nagplano sa buong Pilipinas, di ba? And then meron DILG, sila yung siya ang ahensya na namamahala sa mga local government. Yes, opo. And siyempre, yung Philippine Commission on Women. Opo. Na kung saan doon naman nakabatay lahat yung mga ginagawa natin. So yung mga yon ay yung Joint Memorandum Circular na yon, part na yun ng policy. Opo, tama. So kung ano man po yung mga struktura at ang ginagawa natin, pinatutupad natin sa city government, nakabatay po tayo doon. Hindi natin yung dapat gagawa tayo ng sarili nating paraan ng yun. May sinusunod may basihan po tayo. po siya. May basihan. Katulad ng mga daycare centers po natin. Yes. Yan po ay hindi natayo dahil gusto lang na magtayo. Opo. Yan po ay may mandato, may basihan po na kailangan magpatayo ng mga daycare centers dahil sa ganito. Yes. Dahil ganito ang nakasaad sa batas, ganito ang nakasulat dito. May pangangailangan ang mga magulang para dito. Yes. Ganyan. So may basihan po ang lahat. Yun po yung mga polisiya kasi mas malakas po ang gender mainstreaming, mas mapapaigting ang gender mainstreaming kung may backup po siyang Policies. na po. At dapat po pasukan ang mga polisiya, matransform ang mga policies na dapat maging siyang gender responsive. Doon po natin masasabi na nagkakaroon ng mainstream. Yes, oo. Po. Kasi hindi lang basta sa God office, kundi Sa lahat. lahat ng opisina, Yes. dapat mabago din ang policy nila. Yes, opo. Maging gender responsive policies din yung nila sa office nila. Tama po. Next po na entry point ay ang people. This refers to the relevant stakeholders who assume the task of gender mainstreaming. Sila naman po yung nag-a-assume ng task para magkaroon ng gender mainstreaming. The following are critical to the success of gender mainstreaming. GAD champions among top management who actively support the gender mainstreaming program. So yung mga GAD champions po ang tawag sa kanila. The recognition of God focal point system. Yan, meron tayo nito Meron sa po atin tayong DFDS. Yes. And the staff members as GAD experts. May God experts na ba sa Kalamba? Meron naman, tayo pong lahat ay nag-aim na maging God experts talaga. Sa pagbibigay natin ng mga technical assistance, nag-aaral po tayo. Pero para doon sa maibigay yan. nakita kong level, Yes, ma'am. meron na naman kaya meron naman sa atin sa city government. Yes, may nakakapagbigay na naman Yes, po. ng Technical assistance. Next po, internal and external clients who are able to participate in the planning, implementation, monitoring, and evaluation of programs, activities, and projects. Yan. So, yan po yung mga tao na pwede pong maging kasangkapan para magkaroon ng gender mainstreaming. Na po, So, pag sinabi natin internal, yun po yung mga nagtatrabaho sa Yes. city government. Yes, Nakatulong sa mga natin institutions. na mag-mainstream ng GAD. And then, sa external clients naman, yun po yung mga beneficiaries natin. Na nagiging, Kailangan sabi dito na who are able to participate in the planning. Alam mo ba na yun, di ba alam mo naman na tayo, kahit meron tayong mga members ng NGOs and women's group, yes po. nakapa-participate sila sa planning stage pa lang ng mga projects. So, nako-consult naman sila. Opo, nagagamit yung ating FGDs, yung focus Yan. group discussions para magkaroon ng consultation po. Yes, kasi napaka-importante ng role nila, especially kung yung sektor din nila yung magiging beneficiary. Mas alam nila yung pangangailangan Yes. ng kanilang mga kasama sa baba kaysa tayo na mag-i-implement. Magbabato lang yes. po. So, kailangan marinig natin yung boses nila, yung anong maisasabi nila doon Yes. dahil mas alam nila yun kaysa sa atin. Yes, tama po yan. Sabi po dito, as an entry point, people shares 4 complementary and distinct roles. Ito raw po yung role ng people. Ng mga tao. Mga tao. Na gumagawa sa Yes. mga Sa iba't ibang kaparaanan para magkaroon ng gender mainstreaming Yes. na po. So, una,
pwede pong ang people ay maging sponsor. Sabi dito, the individual or group who has the power to sanction or legitimize change. Sila yung may mga talagang established na ang boses, madali sila na makapaggawa ng change. Potential sila kasi they have the authority, minsan kasi ganyan. They have the power, they have the means. Kalagay dyan. Sponsors consider the potential changes facing an organization and assess the changes and opportunities. They decide which changes will happen, communicate the new priorities to the organization, and provide the proper reinforcement to assure success. They are also responsible for creating an environment that enables these changes to be made on time and within budget. Parang, ano po ito? Implementor din, parang ganun din po. Sila yung mga nag-iisip ng mga programa na makakatulong sa pagkuha natin nung matupad yung ating goal, yung sa gender equality, women's empowerment. Sila kasi yung may kakayanan. So sila yung mga head of offices na nag-iisip, maganda tong gandong proyekto. At saka may kakayanan sila, may authority sila kasi mga hepe sila o kaya naman mga top management like sa Sangguniang Panlungsod din. Meron Pwede din rin tayo. po ba dyan, ma'am, ipasok halimbawa po from private sector na sila, they have this activity na gusto nilang gawin na may kinalaman sa GAN. Hanap sila ng target beneficiary sa people, sa community. Pwede po rin masabi pa silang sponsors, ma'am. Pero parang tingin ko, yung authority kasi, parang yung authority dapat nandun sa... So, dapat siguro yung mga private persons makikipag-tie up sa government. Sa government. Like for example, yung ginagawa ng National University, no? Meron silang mga proyekto ngayon. So, nakikitay up sila sa atin. Especially yung sa hydroponics natin na para sa mga kababaihan. Ayun. Dahil meron silang magandang pero alam nila yung limitations nila. Kaya kailangan mag-tie up. Dahil sa atin naman, government. yes, yung agriculture office naman natin, sila naman yung may authority over that matter. Yes, kasi sila yung in charge sa mga productions and sa agriculture. Ayun. So may tying up na nangyayari, hindi po kanya-kanyang banat din. Sabi dito, in gender mainstreaming, the sponsors are the heads of the organizations. Yes, they express support to gender mainstreaming by issuing policies or installing the necessary enabling mechanisms such as approving the organization's guide, plan, and budget. Tama, ma'am. So, sila yung talagang member ng heads. executive committee ng 𝗏𝐶𝐿 system. So sabi po dito, ma'am, they have the authority such as approving the organization's guide, plan, and budget. They also set the direction of the overall gender mainstreaming efforts of the organization. Siyempre naman, sila ang goal setter po. Kasi wala namang agos ng river na iba-iba ang pinapupuntahan. Yes, tama po. Sa dagat lang lahat, di ba, pumupunta. So, dapat isang goal. Yes, tama. So, next po, ma'am, ito po. So, yung una sa sponsor, pangalawa naman, the change agent. Ayan. Sino naman itong mga to? The individual or group who is responsible for actually making the change. Parang bigat nito The agent's success depends on the ability to diagnose potential problems, develop a plan to deal with these issues, and execute the change effectively. The primary change agents are usually the 𝗏𝐶𝐿 system members because they facilitate the implementation of gender mainstreaming in the organization. So, anong difference nito sa sponsor? So, sa sponsor, ang nakikita ko dito, since ang Sangguniang Panlungsod naman ay may karapatang magbuo ng isang ordinansa, so sila yung more on na lalo na't sila ay member din naman ng 𝗏𝐶𝐿 system. Sila yung mga top executives natin. More on magpo-fall sila sa category ng sponsor. And then ito namang sa change agent, yung nag-i-implement ng mga projects natin. Parang based on the definition, yung change agent. 𝗏𝐶𝐿 system members, ma'am, kasi sila ano ba yan? Sila din naman po ay mga heads ng mga offices. Yes, oo. Tapos may kasama din ng ibang sector. May NGOs tayo, may representative tayo from the women, from the academe, from the
persons with disability, Private po. from the PNP. So, yun yung may mga agencies na kasama din dun sa focal point system. Yeah. Yan. So next po, pang-apat po na role Pangatlo. ng people. Ay, pangatlo pala. Ano ba yan? Gusto ko nang tapusin. The target po. The individual or group who must actually change or those who will benefit from development. The term target is used because these people are the focus of the change effort and play a crucial role in the short and long-term success of an organization's gender mainstreaming efforts. To increase the likelihood of success, they must be educated to understand the changes they are expected to accommodate. They must also be involved in the implementation process. The targets of gender mainstreaming are people in the bureaucracy, the field workers, and the clients of the different organizations. The officials and members of the bureaucracy are given GAD capability programs to engage in the gender mainstream efforts. So, yung mismo Tatlo yung binabanggit dito na Naya. Target. Una yung, siyempre, yung magiging beneficiary natin. Yes, tama po. Kalimitan naman, sa ngayon, ay puro women. Apa. Kasi nga, mas marami pa sa ngayon na inaayos. For example natin dito, sa Agri. Dahil ang Agri, ang tinatrabaho ngayon sa city government ay mga fisher folks at saka mga farmers natin. So, pagdating naman pag mainstream naman natin ang GAD sa Agri, ang nagiging target naman nila yung mga asawa ng fisher folks, asawa ng mga farmers, o kaya naman talagang women farmer. Na gusto na maging farmer. Na maging farmer. So, mag-practice. yun kasi ang way na para ma-mainstream, mapasama sila dun sa kanilang mga policy. Kasi nga, kalimitan pagdating sa Agri, may lalaki ang kalimitang nagiging beneficiaryo natin doon. Kasi ma'am, siguro nga po, dahil for the longest time, ang opportunity for farming, ang iniisip natin, dapat lalaki lang ang kumukuha. Oo, kasi ang bigat ng trabaho. Opo. Pero, kaya nga po, naggagawa tayo ng mga paraan, mga tools. Yung meron na ngayong modern agriculture na kung saan napapadali na yung pagtatrabaho, hindi na siya ganun ka-tedious, hindi ganun kahirap. Kaya pwede natin ang mga babae. So yun yung isang way ng mainstreaming. Kasi ma'am, ang laging idadahilan, ay hindi para sa inyo itong trabahong to kasi magbubukal ka ng lupa, kasi magbubuhat ka ng mag-aararo ka sa pangingisda naman, mag-swimming ka sa dagat, lalangoy ka ng malalim na malalim, ganto, etc. Tandaan po natin, ang pagba-mainstream po, hindi po tayo titigil lang dahil ganoon lang yung nakakaya natin. Ganoon na yung nadatnan natin. Yes, dapat po gagawa tayo ng paraan para yung nadatnan natin maging applicable dun sa mga gustong sumama. Kasi po, sumama sa agos. Yes, opo. Kasi pag ang dahilan lang natin is ganyan na kasi yan wala po talaga tayong mararating. Kaya nga po, merong tools, meron po tayong iba't ibang paraan para mapadali yung gawain para magkaroon ng access ang mga babae dun sa gawain po yun. So, bukod dun sa target na beneficiary, meron din tayong tinatawag na target na siya naman yung mga nagtatrabaho sa atin sa gobyerno. Yes, opo. Kasi siyempre, dapat bilang mga empleyado, din sila, trained. Mulat, yes ma'am. Trained na magiging saga, di ba? Kasi nagkaroon tayo na experience na natatawa ka parang minaalala ka. Wala naman po. Di ba? No. Naka-encounter tayo na isang problema na ang kliyente pa ang magpapaalala na bilang empleyado dapat alam nila ito dahil meron tayong gender and development. Both may points, pero dapat po tayo po mas dapat. Pero yun nga, pero alam niyo po sa city government naman po ay alaga naman tayo sa GAD capability building programs. Yun nga lang talaga sabi nga sa atin, ang pagtuturo, ang education ay hindi naman talaga ganyan kabilis. Kasi marami yung factors, diba? Yung culture nila, yung kinalakihan nila, yung pananaw nila sa buhay, kung anong paniniwala nila. Ay, naku po, ay napakaraming babanggiin kapag nagtuturo tayo. Kaya, ang pagtuturo hindi dapat isang beses lang. Yes, dapat continuous at paulit-ulit. At alam mo ba, di ba, kahit nga sa GST natin, nagbabago Opo. May nababago sa atin, lalo't nagbabago din ang direksyon ng ating pamahalaan. Nagbabago din. Pero syempre, nagbalisay tayo sa basic core ng GAD. Opo. Pero paano natin siya i-apply, paano natin ipaiintindi din sa ating mga clients, nagbabago din yung way. Same concept, different approach. Yes, tama. Ganun ang nangyayari.
At saka yung mga field workers and clients. So, ibig sabihin yung field workers, ito mga frontliners natin. Yes, apo. Dapat mulat din sila paano ba mag-mainstream na po. Yan. Next po, meron pa po tayo. Ito na yung kahuli-hulihan, ma'am. The advocate. Yan. Ayan. Ako sinasabi ko, I'm a God advocate. Yan. Hindi ako expert. I'm a God advocate. The individual or group who wants to achieve change but lacks the power to sanction it. The presence of God advocates determines the success rate of sustaining God mainstreaming initiatives. The presence of God advocates help lay a solid foundation built on appreciation of God as a rights-based approach to development. Yes. Rights-based approach means achieving a positive transformation of power relations among the different development actors. Yun. So, ikaw yun, magtutugma-tugma doon sa lahat ng mga actors ng development. Ikaw ang magpapaalala sa kanila na, hoy, isama nyo ang God sa inyong programa. Hoy, i-mainstream nyo ang God sa inyong gawain na yan. Kasi pag po advocate ka, hindi lang sa isang parte ng buhay, sa trabaho lang na nagre-reflect yung pagiging God advocate. Even sa paglakad mo araw-araw, makikita mo, oy, dapat hindi po ganyan ang ating pagtingin. Dapat po fair ang ating pagtingin sa babae at sa lalaki. Oo, nangangailangan ka ba ng ganyan? Tingnan natin yung aspetong yan. Baka meron tayong maidagdag o maitulong sa iyo. Kahit ikaw ay lalaki, pwede kang maka-access sa mga benepisyo. So, ibig sabihin, parte na siya ng pang-araw-araw mo buhay. Yes. Na isa sa buhay mo na ang gender and development at nararamdaman mo, sensitive ka doon. Yes. At pinaka-importante, na ibabahagi mo na siya Yes, sa tama kapwa po. mo. Yun. Yan. Sabi dito, punta na po tayo sa napag-aralan na po natin yung iba't ibang klase ng people. Ngayon naman po, yun po yung pangalawa kasi na entry point. Yun naman pong pangatlo, ayun pong programs and projects or PAPs. Sa atin naman po ay PPA na po. This refers to the flagship programs or activities and projects that serve as a strategic entry point to gender mainstreaming in an organization. It is the most practical entry point since it involves the actual implementation of the mandate of an organization. PAPs can be review and issuance of revised GAD policies, application of gender analysis tools, and conduct of GAD advocacy, and regular updating of GAD mechanisms such as the GAD database. So, yan po. Pag sinabing programs and projects, yung mga ginagawa Proyekto. natin, mga proyekto po. Ito yung madali daw pong pasukan ng gender mainstreaming talaga. Kasi syempre, kung sa iyong proyekto ay kinraft mo siya na may gender responsiveness, kinraft mo siya, in-implement mo siya na responsive na talaga siya, gender responsive na talaga siya. So, ibig sabihin, pasok na pasok ang mainstreaming doon. Po. Naipasok mo Yes, yung naipasok mga mo elemento ng gender and development. And malamang sa malamang, ang magiging resulta po ng activity mo ngayon Gender ay, responsive. Yes, gender responsive din. Ganun din siya. So, next po na mechanism, next po na entry point is yung enabling mechanisms. This refers to the systems and mechanisms installed in the organization and the funds allocated for GAD activities such as the GAD focal point system and the knowledge management system. Kaya pala may KMS na talaga. Yes, po. yun yung database. Yes, opo. The success of any gender mainstreaming efforts depend to a large extent on the resources allocated and the mechanisms that are institutionalized to implement. Tama naman talaga. Kasi hindi ka naman pwedeng Gawa ng makadiretso kung wala kang allocated na resources na po. Wala kang budget. Yes, opo. Ang hirap tumakbo ng walang budget. No? Enabling mechanisms can be GAD funds, audit of the Commission on Audit, which greatly helped in ensuring the institutional compliance to the minimum 5% utilization of the GAD budgets of government agencies and local government units. So, Naya, parang naalo ko dito sa sinabi mo, no? Dati kasi, tapos dati ensure natin ang compliance natin is at least 75%. Diba? Of the utilization of the GAD budget. Pero, pag binanggit mo yung sinasabi mo ngayon is which greatly help in ensuring the institutional compliance na siya to the minimum 5%
Parang medyo mabigat ngayon na. Kasi po, yung sinasabi ni ma'am na 75%, baka sabihin nyo, malaki pa nga yung 75 sa 5. No, ibig sabihin po doon, 75% of the 5%. Oo. Kasi po, Para kasi ngayon binubuo na yung 5%. opo. Kasi po, ang ano po natin, meron po kasi tayong compliance na at least maka 75% ka nung 5% pasok ka na. Pero ngayon po, ini-encourage nila, ini-insure na nga eh. Compliance Ensuring na talaga. nakapag-comply ka dun sa buong 5%, nagagamit mo siya. 100% of the 5% should be used. Oh, alam mo, Tama? Naya, kung hindi pa ako napaupo ngayong umaga ngayon dito sa GAD. Hindi ako na-update dito. Pero ma'am, ito naman po ay, ito po yung ideal talaga na mangyari. Pero binibigyan naman po tayo ng leeway po ba ang tawag sa ganun? Na kahit pa paano, at least, abot tayo ng 75%. Sige, pag-usapan natin yan off the air. Sige po. Sige. So, ngayon po, dahil po medyo information overload at gusto na po namin mag-off the air ng konting-konti lang, magbabalik po muna tayo at atin po munang pakinggan ng isang awitin. Musta ka naman? Kapos ka pa rin ba ng kahirapan? Hilom na ba ang pasa sa iyong katawan? Nasa gitna ka pa rin ba ng digmaan? Turing pa rin ba sa'yo ay laruan? Kalusugan mo ba ay naaalagaan? Ano lang tayo ng matao mong karapatan? Buhay mo si Juana, edukasyon niya ay sapat ba? Sa pagunlad ng ekonomiya, sa pagkalinga sa paligid, anong papel niya? Tinig ba ang tinig niya? Sa pamamahal at pagpasya, sa social media para siya nilarawan, mahinang kasari, yun may batas na karapatan. Sadya ka mangha-mangha, ang tagumpay ni Juana ay tagumpay ng bansa. Patas oportunidad sa kanya ikaw at galing niya ay sapat. Batas na sistema sa kanya padama, kayang-kaya ni Juana. Sana'y mas tumibay ang mekanismo para ang batang si Juana ay tuluyang mahasa upang maging isang babaeng ganap na pambihira. Buhay mo, Juana, may saysay at halaga. Kaligtasan mo, Juana, kaligtasan ng bansa. Masay Juana, sadya ka mangha-mangha, ang tagumpay ni Juana ay tagumpay ng bansa. Batas oportunidad sa kanya ikaw at galing niya ay sapat. Batas na
Yan, ma'am. Kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya. Kayang-kaya. So, ito na po tayo sa levels of yes. gender mainstreaming na tayo. After po nung entry points, ngayon naman po ay levels of gender mainstreaming. So, ang levels of gender mainstreaming, yan, ipa-flash na. In the course of implementing gender mainstream organization, may progress through the following levels. So, may level pala ang mainstreaming. Meron po ba dyan? 5 yan. 5 yung level na yan. Level 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, Yan. nakikita niyo po. Yan. Yun nasa. Yung level 1, yung pinakauna, foundation formation. From the word itself, di ba, maintindihan natin ano yung foundation ng formation natin. Ito sabihin sa awareness Apo. yun. Naka-focus yan sa, this is the initial stage where the level of gender awareness of an organization is heightened to raising people's awareness and generating support for gender mainstreaming. The challenge at the onset of any change effort is getting people to understand, appreciate, and imbibe the need for change. Yes. This level also sets the tone for appreciating value added in committing to God as one of the priority trust of the organization. Kaya sabi na, bakit ba ang God puro seminar? Seminar na seminar. Abay, opo, talagang walang tigil na seminar. Sabi ko nga sa'yo. Iba't iba naman po ang level, tapos iba't iba naman din ang topic. Yun. Kaya napakarami po talagang dapat maituro sa tao when it comes to gender and development. Huwag po nating masyadong bigyan ng focus na, ay, seminar, nagliliwaliw. No. May pagkakataon po talaga na yung seminar, it's a way to unwind. Siyempre naman, isang taon tayo nagtrabaho. Kasi nasa opisina ka sa loob ng 5 days in a week, nasa office ka, or minsan nasa field. Meron ding panahon na ikaw ay lalabas, pero yun po ay seminar pa din for educating oneself, for improvement pa rin po yun ng nagtatrabaho. Kasi kailangan pong ma-update po tayo, kailangan pong mas lumalim ang ating kaalaman when it comes to God. Kaya nagka-seminar po talaga tayo. So, level 2 tayo. Installation of strategic mechanisms. This marks the transition of the organization toward gender mainstreaming. Some of the enabling conditions created and established by top management to support God are putting key people. Meron tayo niyan sa city government. Necessary policies, meron din po tayo. Support structures, meron po tayo niyan. Systems and mechanisms in place to facilitate and sustain gender mainstreaming. Yes. Initial application of God concepts and tools. Meron din So, marami naman. tayong Apo. tools na ginagamit. So, lampas na tayo sa level 2. Wari ko naman ang ating mainstreaming na yan. Apo. Pangatlo, level 3, God application po. This is the period where God-related activities are already institutionalized within the organization. Yan. Interventions are usually based on a strategic God agenda that guides God planning and budgeting implementation. The God planning and budgeting have become more strategic in terms of applying gender analysis in regular programs that result in either increased attribution of the God budget and or more gender responsive program. Nakita mo din dito na yan, ang sinasabi dito, ang i-applyan natin ng gender analysis is yung regular programs na gustong i-attribute. So, sa mga makikinig nating listeners, medyo hindi din nila ito medyo maintindihan kasi medyo technical ang pagde-describe. Ano? So, pagka kasi yung mga programa po ay meron na ng component ng God, parang sa sarili niya, based on its pag-conceptualize sa design ng project, like God talaga siya. Kasi nandun lahat ng element. Ang tawag natin dun is direct charging. So, kaya naman mandato ng batas na kailangan nating isagawa. Pag direct charging, ibig sabihin, ang proyektong ito may component na hiningi tungkol sa God. Ang pondong gagamitin dito ay yung pondo natin sa God fund. Na 5% doon ibabawas. Yes po. Then sabi naman dito, the God planning and budgeting have become more strategic. Magiging more strategic daw o mapapa-increase natin yung 5% natin ng mainstreaming effort ng city government kung gagamit tayo ng gender analysis. Yes. Ang gender analysis is the pag-surface nga ng situation ng men and women doon sa kanilang sector. Yes, apo. So dahil ang ating city government ay maraming
sektor, meron tayong infrastructure, meron tayong health, meron tayong social development, social services, napakarami. Sa mga sektor na yon, at may regular program sila doon at maisama na ang component ng GAD using gender analysis tool and HGD, yung Harmonized Gender and Development Guidelines. Yun, makakadagdag yun sa points ng ating 5%. Yes, ma-attribute kasi sila. Yes. Yun po yun. So, yun po yung pangatlong level, that is GAD application. At alam ko naman po, nagkakaroon na po tayo ng mga efforts towards this. Di ba po, Yes, meron na nga pong iba. Number 4, commitment, enhancement, and institutionalization. In this level, the organization has already institutionalized gender mainstreaming and is focused on sustaining its efforts. It also challenges other organizations to continuously evaluate and improve their efforts. After all, the long-term goal is to improve the government's ability to respond to gender issues and concerns on a sustained basis. Yan. Yan. Okay. So, yung commitment, enhancement, and institutionalization. Alam mo, nung inaral ko tong levels of gender mainstreaming, ano nga po sa screen, yung level 1, level 2, level 3, level 4. Hindi siya sabay-sabay eh. Meron siya, 4 pa rin doon sa entry points. Naka-base pa rin. Anong level na nung sa people policy, Yes, and enabling mechanisms. So, meron tayong sa entry points, meron na entry points natin na nakaabot na sa level 5. Apo. Merong isa dun sa 4 na entry points sa level 5 na siya dito. Yes, dyan sa... So, dun sa 4... So, ibig sabihin, iba-iba din po yung score nila. Iba-iba din yung category. Ha? So, ayan naman po ay malalaman natin through the use of the tools kung nasa ang level na tayo. May mga checklist naman yun. Kasi kaya kang binabanggit ka. Kasi pagdating sa replication and innovation, meron dun tong parte dun sa 4 na entry points na nandito na sa level na to. Pero hindi ko sinasabing in all entry points ay nasa 5 tayo. Yes, Ha? Malinaw lang po, no? When an organization reach this level, it means that GAD has been fully mainstreamed into its mandate and is being recognized by others as a model in gender mainstreaming. So, sa level yun, wala tayo. Wala pa, no? And the GAD focal point system members of the organization do not only serve as internal experts but also invited by other organizations as GAD technical assistance providers. So, medyo sa level na to, tumataas tayo kasi nakakapag-provide na tayo din ng technical assistance sa outside client natin. Tama po. And GAD-related mechanisms established by the organization are also certified as learning hubs by national and international organizations. So, meron tayo tinatawag na learning hubs na tayo yung pinagbe-benchmarking ng mga ibang cities. So, wala pa tayo doon. Wala pa po tayo nung sa Learning hub. Pero meron na po tayong mga instances na may pupuntang ibang LGU sa atin. So, ano ba yung mga naipagmamalaki natin during may benchmarking, yung ating magazine? Yes. Itong radio program natin na Pulso ni Juana at saka Dear Ang God. daming kinokonduct na study tungkol po dito. And sa yung radio. ating pagpapatakbo ng e-trike. Ayan. So, yun yung mga potential na in the future ay ma-recognize as learning hub of other cities. Diba? Yes. So, sa ating pong mga tinalakay, kung may nais po kayong itanong, di ba? Medyo bigat po yung topic natin ngayon, kaya medyo dahan-dahan kami ni Naya. Dahan-dahan pa po ako noon. At meron kayong gustong bigyang linaw, pwede po kayong mag-chat sa ating chat box at kami naman po ay tutugon sa inyong mga katanungan. At bago tayo magtapos, Naya, baka may oras ka pang batiin Tingnan yung mga po natin natin. ang ating mga nakasama ngayong tanghaling ito. Yan, si Kim Poy. Magandang tanghali po from Barangay Lecheria. Hello po. Yan, Ma'am Jess. Hello, Kim Poy. Yan. Yan. Lagi ko nakikita yung si Kim Poy sa mga activities ng VAUSI. Yan. Si Mar. Hello, Mar. Heart, smile, heart. Yan. Si Ma'am Lindsay Castillo. Magandang umaga po VAUSI sa din lahat. yan. Yan, VAUSI. Magandang umaga po. Si Mariana Season Bundalian. Si Kuya, ano pala to? Sa ating e-trike driver. Magandang tanghali po, Kuya. Hello po. Yeah. Ayan. Si Miss Elaine Garfield Divina. Good morning, Ma'am Jazz. Miss you watching from Barangay Look. Pa-shoutout po sa aming nurse, Tala. Yan. BHW. Syempre sa 3 BNS ng Look. Have a nice day. Hello Hi, po. Ate Elaine. Rafi Mamino, magandang hapon po sa inyong lahat. Hello po, E-trike Kuya. din natin. Opo.
Jen Garcia Fortuna, hello Ma'am Jasmine. Ayun yung aking assistant no, kayo nagpunta sa Unisan nang ako naging speaker. Yan ang tagabitbit ng aking bagyo. Jan, joke lang. Yan, si Miss Marilu Alcantara Marasigan, magandang tanghali po. Bausi po ng Barangay Mapagong. Hello po. Ayan, Greg De La Rosa. Hello mga ma'am. Hello po sir. Ayan. Lani Tamayo. Good afternoon po, mga Chang. Chang na tayo ngayon. Si Miss Maria Teresa Calavia po. Good afternoon po, Ma'am Joseph Naya. Hello po, Ma'am. Hi, Tess. Miss Leia A. Guadalupe. Magandang araw po. Ayan. So, pinaganda nyo rin po ang araw namin. Yes. At sabi po sa kahuli-hulihan sa ating quote of the day, stand for something or you will fall for nothing, for anything pala. Today's mighty oak is yesterday's knot that held its ground. Hindi ko na-gets. Ulit. Stand for something or you will fall for anything. Kailangan daw po natin tumindig. Kasi babagsak tayo sa kahit anuman. I mean, kapag hindi pa natin natutunang tumayo, kahit anong dumating sa atin, baka bumagsak na lang tayo. Sabi rin po dito, ang isa raw pong malaking-malaking puno ng oak ay minsan ding naging isang maliit na nut sa ground na lumaki. Yes, at tumayo. Yan. Sabi po ni Rosa Parks, tumayo lang daw po tayo, ma'am. Yan. Ako po ay nanunumpa, natatayo na po. So natapos na naman po ang ating isang oras na talakayan. Hanggang sa susunod na Martes, samahan niyo po kaming muli. Yan, maraming salamat po Ma'am Jazz sa inyong pagsama po sa amin ngayon sa Pulso ni Juana. Sa mga minamahal naming Kalambenya at Kalambenyo, Dama namin kayo dito sa Pulso ni Juana. Sumainyong muli ang programang Pulso ni Juana. Isang oras na talakayan sa isyu ng kababaihan. Samahan niyo po kami tuwing Martes sa ganap na 12:00 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Hanggang sa muli.